Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng mga armadong grupo sa magkapatid, doon na sila dahan-dahang kinabahan sa kadahilanang wala ni isang bala ang tumagos sa kahit saang parte ng katawan ng mga mananaga. Maya-maya pa, doon na nag-umpisang gumalaw sila Emilio upang parusahan ang armadong grupo. Hindi na nila ninais pang makipag-usap sa mga ito, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na masyado nang makikitid ang pag-iisip ng mga rebelde. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang umalingaw-ngaw ang mga putok ng barel dahil sa pagpupumilit ng mga panauhing kitilan sila ng buhay sa lalong madaling panahon. Subalit kahit anong gawin nila, hindi tumatalab ang mga armas na likha ng tao sa kabal at kunat ng balat nila Emilio at Upal. Pagtarak ng kanilang mga lagaraw sa lupa, buong lakas naman nilang sinugod ang mga ito at kasabay nito ang kanilang pagsunggab sa mga lalaki ng walang tigil. Pinagsusuntok nila ang mga balikat ng mga taong yon hanggang sa masipat nilang kumakalas na ang mga kasukasuan nito sa kanilang mga buto. Pinagbabalian din nila yon ng mga kamay nang sa gayoy magtanda sa kanilang mga pagkakamaling ginawa. Bagaman labis ang galit doon nila Emilio, hindi nila yon tinangkang patayin, gawa ng kagaya nila, mga ordinaryong tao din ang mga rebelde. Masyado na kasing labag sa kanilang paniniwala kung aabot pa sa puntong yon ang kanilang kinakaharap na problema. Makalipas ang kalahating oras, tuluyan nang bumalik ang katahimikan sa paligid. Lahat ng armadong kalalakihang lumapit sa kanila noon ay nananatiling nakalupaypay sa lupa habang patuloy na iniinda ang mga bali ng kanilang mga katawan. Ayon nga sa isang nakausap na rebelde noon ni Emilio, halos sing lakas umano ng 2 kalabaw ang kanyang suntok na merong halong bakal at palamang bato ang kamao. Hindi naman niya itinanggi ang bagay na yon sa kadahilanang ordinaryo lang ang ganoong lakas sa mga taong nagtatangan ng mga buhay na biyaya ng kalikasan. Bago nila tuluyang nilisan ang mga armadong lalaki, binigyan nila yon ng babala ukol sa kanilang mga masasamang gawain. Sige, umuwi na kayo. Patatawarin namin kayo ngayon. Kaya sana gamitin niyo ang pangalawang pagkakataon ng inyong buhay para magbago. Kapag nalaman namin na meron kayong biniktimang isang ordinaryong tao sa lugar na ito, kami ang hahanap sa inyo. Kahit magtago pa kayo sa saya ng mga ina nyo, matutuntun at matutuntun pa rin namin kayo. Huwag niyo yang kalilimutan. Seryosong wika ni Emilio sa mga ito. Nang marinig naman yon ng mga armadong grupo, tumangulang naman ito bilang pagsang-ayon sa sinabi ni Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, tinulungan na nila ang mga itong tumayo upang makapaglakad na pabalik ng kanilang tahanan. Sinabihan din nila itong magpahilot, gawa ng puro bugbog at bali lang ang kanilang natamo. Halos karamihan sa mga kalalakihang yon ay nagtamo ng bali sa tadyang dahil sa lakas ng pagkakaunday doon ng suntok ng magkapatid. Nang tuluyan ng makalayo ang mga ito sa kanilang kinaroroonan, inilibing naman nila Emilio ang mga gamit nitong armas na ginamit panakot sa kanilang dalawa. Hindi na nila yon pinadala sa mga kalalakihan, gawa ng maaari pa nila yung magamit sa masasamang gawain. Matapos nilang mailibing ang mga armas, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa bayan ng Dinagat. Kahit medyo may kalayuan pa sila sa lugar, labis-labis naman silang nagpapasalamat dahil nagawa nilang umusad sa ganoong kalayong lupain na walang nangyayari sa kanilang masama. Kinahapunan, pansamantala muna nilang itinigil ang kanilang pag-usad. Bale, napagpasyahan nila noong mamingwit sa sapa para naman kahit papaano'y meron silang makakain sa daan habang sila ay naglalakad.
Dahil sa malapit na noon ang gabi, kung kaya't naghanap na silang dalawa ng maaaring paglipasan ng magdamag. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo sila Emilio sa gilid ng palayan kung saan merong malaking puno ng akasya na maaari nilang pagpahingahan. Doon na nila noon napagpasyahang manatili dahil sa presko ang simoy ng hangin sa lugar. At bukod sa nalalasap nila ang napakagandang tanawin ng palayan, kitang-kita din nila ang iilang mga tahanang nakatirik sa baryo kung saan sila daraan kinaumagahan. Sa pagsapit ng takip silim, naghanda na sila Emilio ng kanilang mga pagkain. Nagsindi na din sila ng siga sa lugar upang maitaboy ang mga lamok at mga naligaw na ahas sa paligid. Habang nagpapahinga silang dalawa, patuloy nilang pinagmamasdan ang napakagandang mga bituin sa kalangitan. Animoy sa pagsilay nila sa mga bagay na yon, bumabalik ang kanilang mga alaala noong sila'y bata pa. Kuya, napakalayo na pala ng ating narating, no? Marami na tayong napagdaanan sa paglalakbay na ito. Siguro kung buhay sila Itay, hindi natin ito mararanasan. Tsaka si Tandang Uban, nasa na kaya siya? Wika ni Upal habang nakatitig sa kalangitan. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi ng kanyang kapatid, may hinahon naman siyang sumagot ng, "Kaya nga Upal nawala man sila inay sa atin, labis pa rin ako nagpapasalamat dahil nandyan ka. Hindi mo ako iniwan sa mga bagay na nais kong gawin. Alam ko namang may sarili kang buhay pero syempre magkapatid tayo. Dapat magkasama tayo sa hirap man at ginhawa. Alam kong darating ang panahon na magkakaroon tayo ng sariling pamilya. Pero sana sa puntong yon, patuloy pa rin nating tingnan ang kalagayan ng bawat isa." Dagdag pa ni Emilio na maging siya ay walang kaalam-alam sa kasalukuyang kinaroroonan ni Tandang Uban. Hindi naman sila doon nag-aalala, gawa ng alam nilang kaya nito ang kanyang sarili. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, doon na nag-umpisang magpahinga si Upal. Kagaya ng nakagawian, si Emilio ang magbabantay hanggang 2:00 ng umaga at si Upal naman hanggang sa pagsapit ng bukang liwayway. Nang makatulog na si Upal, panay naman ang ginagawang pagmamasid ni Emilio sa palayan. Wala siyang iniisip noon na kung ano, gawa ng pagod na ang kanyang katawan at isipan sa lahat ng laban ng kanilang pinagdaanan. Paminsan nga, mas nais na lamang ni Emiliong tumigil sa kanilang ginagawa nang sa gayoy magkaroon din ng kapayapaan ang kanyang sarili. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, muling pumasok sa kanyang alaala ang memorya ng kanyang ama't ina. Nakatingin yun sa kanya habang nakangiti na para bang ito ay nag-uusap. Maya-maya pa, bigla namang nakasilay si Emilio ng isang santelmo sa gitna ng palayan na siya namang labis niyang ipinagtaka. Bukod kasi sa hindi naman umaambon o umuulan, wala din siyang nakikitang pinaglalamayang tao sa baryong nasa kanilang harapan. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang tumayo sa kanyang kinauupuan habang nananatiling nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang matanda na umahon sa ilalim ng santelmo. Pagtitig niya rito, agad namang sumambulat sa kanyang mga mata ang pagmumuka ni Tandang Uban. Tandang Uban? Ikaw ba yan? Wika ni Emilio sa kanyang nakita. Dahil sa lakas ng kanyang pagkakatawag, kung kaya't maging ang kapatid niya noon ay nagising mula sa mahimbing nitong pagkakatulog. Pagsilay ni Upal kay Tandang Uban, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo habang patuloy na binabanggit ang pangalan ng matanda. Paglapit nilang dalawa sa kinaroroonan nito, doon nila nakumpirma na si Tandang Uban nga ang nasa gitna ng palayan.
Kumusta kayo mga iho? Buti naman at napadpad kayo sa lugar ko dito sa Dinagat. Halika kayo, sumama kayo sa akin. Nasa dulo ang bahay ko. Wika ni Tandang Uban habang pinapatay ang santelmong kanyang nilikha. Dagdag pa ni Tandang Uban na kaya lang naman siya nagpalitaw ng santelmo sa palayan dahil ang buong akala niya mga lasenggong galing ibang baryo ang nagpapahinga sa lugar. Nais sana niya itong takutin, subalit nang masipat niya ang pagmumukha ni Emilio, inakala niyang aswang silang nanggagaya ng wangis ng kanilang mga nabiktima o nakaharap sa digmaan. Matapos marinig nila Upal ang sinabi ni Tandang Uban, agad naman nilang ikinuwento ang kanilang mga karanasan at ang naging rason kung bakit nadapo sila sa isla. Mangiyak-ngiyak pa nga noon ang dalawa habang ibinabahagi sa matanda ang tungkol sa pagkamatay ng kanilang mga magulang na siya namang labis na ikinalungkot ng matanda. Kahit kasi hindi nila sisihin noon ang matanda, alam nito sa kanyang sarili na nagpabaya siya sa kanyang mga kadugo, kaya nangyari ang ganoong bagay. Pasensya na kayo kung napahaga ang alis ko sa inyo. May mga importanteng bagay kasi akong inasikaso, kaya inakala kong kaya nyo na ang mga sarili ninyo. Hindi ko lubos akalaing ang inyong ama ay magagapi ng sumpang kanyang nakuha. Masyadong malakas yon, kaya ako'y labis na nagtataka. Wika ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nadapo na nga sila sa mumunting kubo ni Tandang Uban na nakatago sa talahiban. May kakarampot lamang itong bakuran na siya namang tinubuan na ng napakaraming ugat na nanggaling sa isang puno. Bagaman tago ang kanyang tahanan, hindi ito alintana para sa matanda, gawa ng ganoong kapaligiran ang nais niyang tirhan. Pagpasok nila Emilio sa loob ng tahanan nito, agad naman nilang naramdaman na medyo nagsisiksika na sila sa loob. Kahit gano'n na ang kanilang sitwasyon, hindi naman nagreklamo si Tandang Uban. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan nilang lumabas pansamantala upang lutuin ang kanilang mga tirang isdang nakuha sa sapa. Nagkataon kasi noong gipit ang matanda, kung kaya't wala yung maipakain sa kanila, kundi ang dinikdik na kamote at mais. Hindi naman nagreklamo noon sila Upal, gawa ng sanay na sila sa ganoong klase ng paghihirap. Siya nga ho pala, saan ho ba kayo pumunta? Bakit hindi namin kayo nakita doon sa baryong pinag-iwanan namin sa inyo? Tanong ni Emilio kay Tandang Uban. Mabilis kasi ang nangyari. May naganap kasing pagpupulong sa kinakaaniban kong samahan, kaya hindi na ako nagtagal sa lugar. Pasensya na, kung alam ko lang talagang may mangyayaring masama, edi sana ipinagpaliban ko ang pulong na yon. Sagot naman ni Tandang Uban. Siya nga pala. Bakit naman kayo napadpad dito sa Dinagat? Nang marinig ng magkapatid ang tanong nito, buong tapang namang sumagot noon si Upal sa misyong kanilang isinasagawa magmula noong pumanaw ang kanilang mga magulang. Kami hong mananaga ng aswang, kaya kami napadpad dito sa Dinagat kasi hinahanap namin ng taong nagngangalang Alejandro. Siya na lamang ang kinakailangan naming patayin sa lugar na ito para makausad na kami sa ibayong isla. Ito na lang ho kasi ang nakikita naming tadhana ng aming buhay. Ngayong wala na kaming kasamang mahal sa buhay na magpapayo sa amin. Sagot naman ni Upal. Makinig kayo. Malawak ang mundo. Hindi lang sa galit umiikot ang buhay ng tao. Kung ako sa inyo, maghanap kayo ng taong mamahalin ninyo. Hindi pa naman huli ang lahat para bumuo kayo ng inyong mga sariling pamilya. Kahit ano kasing gawin ninyong paghihiganti, hindi na magbabago ang mga bagay na nangyari na. Matuto tayong magpatawad sa ating kapwa at lumimot ng kanilang mga pagkakasala. Nakabayad naman ang totoong kumitil sa buhay ng inyong mga magulang, kaya siguro
Panahon na din para kayo'y malagay sa katahimikan. Pagpapayo ni Tandang Uban. Nang marinig ito ng dalawa, bigla naman silang natahimik, gawa ng ramdam na ramdam nila ang pagiging seryoso at tapat ng payo ni Tandang Uban. Ilang minuto pa ang lumipas, inilahad naman nila sa matanda. Natitigil lamang silang dalawa sa pananaga ng aswang kapag nahanap na nila ang isang bagay na pupuno sa kanilang mga sarili. Sa ngayon kasi, aminado sila Emilio na napakahirap pa para sa kanila na manahimik at hayaan ang mga demonyong maminsala sa kanilang kapwa. Ayon sa kanila, na hanggat malakas pa ang kanilang pangangatawan, patuloy pa rin silang magbibigay takot sa mga aswang. Matapos ang kanilang pag-uusap, pinapasok na sila ng matanda sa tahanan nito. Bale, doon sila nito pinatulog sa kanyang silid para naman magkaroon ng magkapatid ng desenteng pahinga kahit isang gabi lang. Sa pagsapit ng umaga, sinabihan sila ni Tandang Uban na manatili muna ng 3 araw sa kanyang tahanan. May mga inutusan kasi siya noong nakakalat sa baryo na siyang maghahanap sa kinaroroonan ni Alejandro. Dahil tiwala naman sila noon sa kanilang lolo, kung kaya't naghintay na lamang sila ng balita na manggagaling sa mga ito. Ilang araw pa ang lumipas, wala pa rin silang balita kay Alejandro at sa eksaktong kinaroroonan nito. Hindi naman nila noon sinisisi ang tauhan ni Tandang Uban dahil alam naman nilang naghahanap yon buong maghapon sa dinagat. Nang hindi na maatim ng magkapatid na manatili na lamang sa lugar, nagpaalam sila sa matanda na kung maaari sumama na din sila sa paghahanap. Pinahintulutan naman sila nito, gawa ng nararamdaman na din ni Tandang Uban ang labis na pagkaburyong nila Emilio. Isang araw, habang nag-iikot sila Emilio sa baryo kasama ang iilang tauhan ni Tandang Uban, meron silang nakasalubong na isang magsasaka na may daladalang sako na punong-puno ng mga palay. Pagsilay nila dito, agad naman silang nagtaka dahil hindi pa noon oras ng gapasan sa dinagat. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang magsasaka, doon nasipat nila upal ang pagtulo ng kakarampot na dugo sa lupa na nanggagaling sa sako. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, pasimple naman nilang sinundan ng lalaki hanggang sa marating nila ang dulong parte ng baryo. Doon ay pumasok ito sa isang abandonadong tahanan na kung saan matagal nang iniwan ng totoong may-ari ang bahay. Nang masipat nila Emilio ang lugar na pinasukan ng magsasaka, agad naman nila itong sinundan ng walang pag-aalinlangan. Habang binabagtas nila ang daan, napapansin nilang dahan-dahan ng dumidilim ang paligid na parabang nadapo na sila sa isang pasilyong hindi nila alam kung saan tatagos. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila upal nang makasilay sila ng isang baryo sa dulo ng pasilyong kanilang tinatahak. Halos nagmukha ng isang maliit na komunidad ang lugar na yon dahil sa dami ng tao na naninirahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa magsasakang kanilang nakasalubong nang masipat nila itong inialis na sa sako ang mga palay para kunin ang katawan ng isang taong naliligo sa sarili nitong dugo. Ginoong Emilio, mas mainam sigurong ipagbigay alam muna natin ito kay Tandang Uban. Bumalik na lang ho tayo mamayang gabi sa lugar na ito upang maisagawa ang ating mapagkakasunduang plano. Wika ng kanilang kasama. Nang marinig ito ng dalawa, agad naman nilang nilisan ang lugar nang sa gayoy walang makakatunog sa kanilang pagmamasid sa paligid. Pagdating nila sa tahanan ni Tandang Uban, agad naman nilang inilahad dito ang pinagtataguan ng mga aswang sa baryong kanilang pinuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas
Napagkasunduan naman nilang isagawa ang kanilang pagsalakay sa lugar kinagabihan. Kinakailangang magawa nila ng maayos ang kanilang plano nang sa gayoy wala ni isa sa mga ito ang makatakas sa kanilang mga kamay. Malakas din ang kutob nila Emilio noon na maaaring sa lugar na yon naninirahan ang taong kanilang hinahanap. Sa pagsapit ng takip silim, kanya-kanya na silang paghahanda sa kanilang mga dadalihing gamit patungo sa pugad ng mga aswang. Lagaraw at kampit lamang noon ang dinala nila Emilio nang sa gayoy wala na silang iisiping kahit ano sa oras na mag-umpisa na ang digmaan. Si Tandang Uba naman noon, latigo ng buntot pagi lamang ang kanilang dala, gawa ng para sa kanila, yon ang pinaka-epektibong sandata panlaban sa mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na nga nilang tinatahak ang daan patungo sa abandonadong tahanan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay, panay naman ang kanilang ginagawang pagtataas ng bakod at puder sa kanilang mga katawan upang hindi sila balikan ng kanilang mga usal na pakakawalan sa digmaan. Sa pagdating nila sa abandonadong tahanan, doon nila nasipat ang 3 sigbing nagbabantay na siya namang mabilis ang pinaslang ni Upal. Gumamit siya noon ng sabulag sa kanyang katawan nang sa gayoy hindi maalerto ang mga nilalang habang dahan-dahan siyang lumalapit. Matapos masipat ni Emilio ang ginawa ng kanyang kapatid, agad naman silang pumasok sa loob ng bahay upang puntahan ang nakita nilang baryo ng mga aswang. Pagbukas noon ni Emilio ng pinto, agad namang bumungad sa kanyang mga mata ang isang napakahabang pasilyo na kung iyong sisipatin, animoy walang lagusan sa dulong parte nito. Habang binabagtas nila noon ang daan, maigi naman nilang pinakikiramdaman ang buong paligid upang hindi sila mabiktima ng mga sorpresang pag-atake ng mga aswang. Maya-maya pa, narating na nga nila ang dulong parte ng pasilyo na kung saan nakita nila ang baryong tahimik at animoy walang taong nanananahan sa lugar. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Emilio, doon nila nasipat ang iilang mga gabunan na naghahanda sa labas ng kanilang tahanan. Paisa-isa nitong sinisindihan ng mga sulo sa bawat labas ng bahay, indikasyon na nakahanda na sila upang mambiktima ng mga ordinaryong tao. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman silang pumasok sa lagusang yon upang komprontahin ang mga aswang. Pag-apak ng paa ni Emilio sa teritoryo ng mga nilalang, agad namang naramdaman ng mga nilalang ang kanilang mga presensya na siyang naging sanhi upang magsikumpulan ang iilan sa mga ito sa harap nila. Magandang gabi! Maaari bang makisabay sa mga ginagawa ninyo? Wika ni Emilio habang patuloy na pinagmamasdan ang mga nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagsiangil habang paisa-isang umaatungal na parabang nagtatawag ng mga kasama. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang pagsilabasan ng iilang kalalakihan sa loob ng kubo na siya namang labis nilang ipinagtaka. Kung sisipatin kasi ang mga kubong naroon sa lugar na yon, halos hindi kakasya doon ang 5 katao kahit piliting pagkasyahin. Bukod kasi sa maliliit lamang ang mga ito, wala din yung karagdagang espasyo sa loob na kayang magpapasok ng ganoong karaming tao. Ayon pa kay Emilio, na ang karamihan sa mga lalaking lumabas sa kubo ay medyo may kalakihan ang mga pangangatawan na siya namang napaka-imposible talagang magkasya sa loob nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nasipat nila Emilio ang paglapit ng isang lalaki na halos kaedad lamang nila. Sa puntong yon, bigla namang lumakas ang kabog ng puso niya nang sa hindi malamang dahilan. Animoy ang pakiramdam niya noon ay kilala niya ang lalaking yon kahit hindi pa naman sila nito nagkita. Maya-maya pa,
Bigla naman itong tumigil sa harap nila at kasabay nito ang pagwika nito ng, "Bilib talaga ako sa inyong magkapatid." Isipin mo, hindi pa nagwawakas ang mga araw sa pangalawang linggo. Nahanap nyo na ako. Okay, teka lang. Sa pagkakaalala ko kasi si Alejandro may edad na eh. Bakit ito binata na halos kasing edad nila? Kaya ganun din yung ginawa kong boses eh. Kasi kung i-imagine ninyo, parang leader to ng mga aswang, di ba? Tapos kasing edad nila, syempre maangas to. Hindi naman to magiging leader kung mahina to, di ba? Kaya nakakapagtaka lang kasi si Alejandro nung una nilang kita, parang malaki na yun eh, tsaka matanda. Tapos ngayon naging binata. Well, hindi natin masasabi hanggat hindi natin naririnig kung anong kasunod ng kwento. Kaya wala nang tumpik-tumpik pa. Marami akong utang sa inyo. Sunod natin yung 22. Yun lang. Salamat.